Sipag lang, box out. Huwag yung pakuhanin si Gab. Huwag yung pa din si Gabi. May tira pala yun ah. Saan ba yan? Ha? Saan taas? Everlasting, hindi ko nakikita yun. Everlasting. Siguro yung kilala ko ng bilong-bilong na. Putol pa pala nila yan. Yung kilala ko yung bunso. Yung pinakamalaki, yung isang pinakamalaki, si Puto. Tapos yung masiro namin yan. Hindi ko ba po kilay kayo? Tama rin siya. Dalawa! Tatlo! Ayaw kasi maglaro yung pangtan. Relate mo ba? Pati ikaw ayaw maglaro. Maglaro kantan si Oido. Hindi ayaw ko rin maglaro. Sino? Tatlo. Ribo naman. Caruso! Hindi maraming subscriber. Saan dyan? Ay, yung naka-ano dyan. Port. Naka-number 30. Ah, nag-vlog ba yan? Ha? Simula pa. Ha? Nagsisimula. Mukhang hindi tayo mapapalaban sila. Kunin mo na yung mga tira mo. Lock mo lang. Ay! Pater! Pre, sino ma-shooting sa inyo yun ni Gab-Gab? Sino? Ni Edsel, tsaka si Gab-Gab. Ikaw, pre, saan kanino ka, pre? May Gab-Gab ka? Tayo mo, tumira ka si Gab. Ilang beses? Tatlo? Saan napunta? Hindi tumama ng ring eh. Ba't di ka pala naglaro dyan? Hindi, gusto nila magpapawis eh. Gusto nila magpapawis. Ano naman, pare, pagbigyan mo naman, nakatatlo na ako eh. Totoo naman yun. Nakatatlo na ako eh. Ito, tingnan mo to, yung forma na ito. Bakit? Kaya nga eh, yan ba? Siyempre kanyang formahan, hindi maglalaro. Bakit ito dalhin niyo sa Manila? Nice night! Panyo! Panyo si Gab-Gab! Pensa nyo sa yan! Walang kumpiyansa! Saan binigyan ko? Puta po sa mo si Iway ka. Pag nga, boundary na ako, buwasan ko pa yan. Doon tayo sa sura. Pero kung shooting kayo na Edso, kanino? Laban ako dyan, shooting lang pala eh. Basta nakaupo siya. Nakasatalo, hindi ko pinakuha eh, no? Ako tinakbo niya, bumawi na siya, kinuha ng isang dangko eh. Dapat walang ganun. Sa road 20 na eh, walang kuha. Dito parang wala lang eh. Magaling yan, bro. Lockdown lang. Oo. Pinsulot ka na. Tangin mo, dati garo na lang ako. Putang. Ano, change court na? Laro sana ako, pera po na yan eh. Opinion sila gabi. Hindi, nahintay pa na si O'Neal eh. Ayun, wala naman si Kerwin. Putang na. Ah, Chris! Grabe yung highlights ng sapatos.
Juling ka mga juling. Ito. Yes, yung LB. Sis, kuha bola sis! Okay, screen! Patay ka na kay Lander. Grabe na yung nakita ko. Pwede na malakas naman. Pesto kasi sa walang kampi mo para makakano ka ng bola. Grabe pa. Aliyot na lang. Ala, bilagsak. Pasok! Sige, salaksak! Open na ron eh. Open na yun. Hindi ayaw mo binagsak. Oo nga. Pati kanina mo yung pambike. Tira, pag open. Lard! Kuha Lard! Pero mo. Oo, ito. Tira. Yan na, open na oh. Lard! Galing naman ng... 1-7! Uy, malakas. Ano? Baba! 1-7! Baba, sis! Grabe ko din. Wala, good. Huwag ka na kasi magsapatos. Ang dulas-dulas niyan eh. Kasi yung sapat, kung na madudulas ka. Ayun, palaban mo ko lang. Tao dyan. Ay, oo, puta, kaya dito. Tayo manalo dyan. 1-8! Yung mo padala mo. Magpaka ka na lang, sis. Wait! Taas tumulong dati yan, pre. At nga, kayang mabutang... Spotter talaga to. Spotter, pambaldugan eh. Box out nyo yun! 2-9! Ito kalaban nila. Sakay mo lang agad si Jay para maraming kalaban. Hard! Baka na lang kaya, delikado pa yan eh, nadudulas-dulas ka eh. Mamaya madulas ka dyan, delikado. 2-9! Isapan chicks eh.
Bigay mo nga dyan, ano, cellphone mo sa loob. Nandiyan din yung susi ng motor ko, ha. Binigay ko dyan, di ba? Takapag ko. Huwag mo lang iwan yung mga bag kasi maraming tirador dyan na nag-aalay. Pusero! Alaga, alaga! Trisero! 3-1. Nice, 4-1. Sureball yan. 4-2. Sabay! Tapikin nyo sa kamay. Awit kan sis, pag ganyan sis. Pasiguro laro, pasiguro. Four three. All. All four. Kaya iwanan mo na ano yan. Spatter talaga, oh. Gap! Kulang pa. Wala pang pumapasok sa spot mo, ah. Kailangan mo gap. Five four. Sipag lang kayo. Natalo na.
Wow, din. 700 lang ako. Dalawang gawin lang ako. Five four ah, 5-4. Ay, 6-4. Bantay ano kayo, depensa kayo. Ay. Score! Ay, puta pa ulit. Bert, kahit magkano lang daw. 6-4 ah, 6-4. Kumuha na sa mga pidilo. Grabe naman yan! Grabe 4! Bakit si Gino mo doon sa Patos? Nalaro ka rin Gino? Nalaro ka rin dyan? Patos din. 7-4, 7-4. Hoy! Ikaw na naman! Tira na lang sis, pasiguro sis. Mga high and dribble. Screen! Oh, 8-4, 8-4! Good job, good job. Nagdang niyaya ako. Okay na kahit at isang kinuha ng mga to. Sabi kami nga lang maglalaro. 8-4, 8-4. Alaga. Eight-five. Baba kayo, baba. Anis. Oy! 9-5, 9-5. 9-6, 9-6. Baba, sis. Tama na yung nakakuha tayo ng pang-gateway sa pang-gateway. Tapos kayo dyan, si Parang si JM. 100 bucks yan. Last, last! Last 6! The 7. Ayos, ayos. Panit sila. Seven, hala, 7. Ayos yan ah! Ayos yan ah! Panisig ko na yun! Bata mo! Last 8! Last 8! Ed! Sumagalan mo ito! Ed!
Last 8 ha, last 8. Ayan na, buo na sila G, Gilo. Buo na sila G. Buo na kayo dyan, sila G. Lalaro. Iwan ka. Iwan ka. Ikaw naman Em. Alap kayo, alap. Screenan kayo, screenan. Five. Dito para mag-subscribe ng bantay. Isa pa Em. Em, yung harap-harapan naman Em. Five. Talo pa kayo, puro kayo highlights ha. Patay ito. Last 8 ha, last 8. Uy, sayang naman oh. Sayang naman. Sakit ka. Bahala kang bibiglaan kita sa mukha na kita tatamaan. Tangina mo, sakit ha. Ba, diretso mo na, bangkay mo na. Ah, buti pinanggaw. Ang nga bangkay mo, pitikin mo lang gano'n. Sandali na lang ulangin. Uulan na, tabla na yan. Ay, ito cellphone. Nandiyan ba cellphone mo? Last 8 pa rin ha, last 8. Angat! Malakas! Last 9! Maabot pa ng last warning oh! Oh, dalawang tira oh. Oh, dapat tira.
Screenan kayo para makatira kayo. Tira. Tanggal ka na sa GC ha, tanggal ka na sa GC. Tanggal na sa GC yan. Pares kayo, tanggal na kayo ha. Hindi na kayo, mataya kayo dalawa ha. Yeah, gitna, miss na lang, miss! Oh, miss nyo na lang! Gitna nyo na lang, gitna! Naman na lang. Oh, ito na yung pusta nyo, tabla na lang. Kulang pa sila yung nagtandaan. Kulang sila yung nagtandaan, 1-1. Ito 300? Iba rin ba 300? Hindi. 1-1 pa ang puta. Ano pa tuloy kayo? Wala. Sablay talo kayo, sablay talo. Maglaro ka. Oh, shooter yun na, bigay mo. Huwag na. Bas kayo dyan, 1-on-1 na yan. Load ng gitna. Yeah, nice. Yan, 1-on-1 na yan. Fire! Namin ko na, mamaya mahawa ako sa'yo eh. Naglaro tayo kanina eh. Naligo pa naman ako. Huwag ka dyan sis, labas ka dyan. Kaya na. Ano naman yan, Mano? Kaya na may dayo na. Hindi ko lang radyo. Nakakapagpapalaro
Palay! Yung diskarte dyan eh. Isa pa yan. Dito.